Po, katanga ko. Steel? Galing mo sa next time. Apo. Steel? Anong masasabi mo sa araw na ito? Dali, ito-Facebook natin! At saka i-video natin sa Pilipinas! Ay, ano sasabihin ko? I-YouTube natin sa Pilipinas. Oh, I'm gonna miss you forever. Si Girlie, kayo po, ano pong mensahe nyo Kaya, sa mga taga-Pilipinas? maganda pa rin ako sa inyo. Oo, namimiss ko mga... Talo pa rin kayo. Talo pa rin. Oh, Wendy. Happy Easter! Nandito po kami ngayon sa bahay niya, si Girlie. Anong oras na ngayon? Ay, 5 minutes before 11 o'clock. Ang ganda-ganda. Take na, no, Weng. Ang ganda-ganda po ng bahay. Ang ganda po ng furnitures. Binibenta yung bahay. Ito po ang bagong laptop ni Istin. Mukha lang po siyang malaki. Pero sa pagkakas po, laki lang po ng frame ko. Kaya ka na tayo sa Team USA, oh. naman. Go, hello. YouTube na natin pa. Pwede ka ba mag-YouTube ngayon? I love you, Casey. Hindi ko alam. Mag-YouTube naman tayo, kaya mag-YouTube. I love you, asama ko. Ayun na! Kanina sinabi ko sa Sentinel, di sinin mo kahit ano yung kaibigan niya, tropa. O nga po, bigla ako na lang napipindot eh. Ako sa bagay, ang pindot na yung nalabanan niyang Kasi, sa Tinel Day, nagpapa-invite ka mo na sa Friendster. Wala pala ako. Wala ko na kasi si Meldy. Wala. Hi! Si Meldy kasi wala ano sa computer. Taya! Wala, hindi nga po. Inaantok na po ako. Gabing-gabi na po. Ayan ang malaking pay-pay na tigoda. Sa YouTube. Wala lang po. Kaya yung mata ko dyan eh, pugso. Power. Ano kaya na naman? Oh, natuyang na to all. Niyak na naman kaya? Oo. Ang kaya pa sa taas! Kala namin. Kala namin!